Yes, we are live here and it's Sunday. So, as you can hear, the music is so solemn and calm charot. So this is the Convento de Molo. So, ongoing construction sa daw gina-renovate. And then, ang Molo Church na to is as you can see, medyo daan na din siya. So, yes, I'm going to tour you. Tutorial pro ang mga bata. So, amo na siya ang highlight sa atong nga Plaza Molo. As you can see, oh. So, ang mansion na to sa piha ko. Kung hindi pa tata mag-agi, kaya may gina-wait pa di. Quick ano lang ko, quick live lang ka for the updates ang Molo Plaza. Kay dugay na kita diri nga wala nakakadto. So, nahidlaw man kita. So, amo na ni ang fountain area nga kung gabi ilang guro nila na ginapaandar. Ayan. So, amo lang yung bag-o diri. Dati, hindi na di ano eh. So, yung palapad nila para daw pwede activity area. So, namin. Oh. So, amo ng aton nga church. Happy Sunday, everyone. So, it's church day. So, later, masulod kita dira. But I'm waiting for somebody pa. So, ayan. So, amo na siya ang aton nga mga goddess sa Molo. So, you can see, it's so, historic ang place nga. So, I'm going to tour. Yung aton nga historic Molo Plaza. So, may mga bingka. Kita din sa mga available. Wag na ilaw. Man ako sa bingka nga ginatawag. Ayan o. Pero before kita magano, amo na siyang aton nga mga goddess sa Molo. And our church in Molo, historic place in Molo. Aradang aton nga PNP, the Andox and the GT Mall. So, amon siyang nagbag-o diri ang humanang fountain area. Wala naman kag ang ining what do you call this activity area man siya. Wala nang nagbag-o diri. So, diri kami permi gapungko. Actually, diri kami gapungko permi. So, ara ang mansion diri ang Molo Mansion naton pwede kita kaya kakapi-kapi. Ayan. So, ara ang mga bingka, Supermart, Molo. Nakahilidlaw ang Molo. So, may playground man dira Duwa ang playground. So, quick live lang kita guys. Amo lang ni kay base na nakawang ka-contact si Madam. I'm waiting for somebody, a friend. So, kanami kay timutangan na nila sang kuan. So, muning highlight sang Molo. Wait lang. Kay do diri gid ang wala ko na nakita Ano siya highlight ko kay. Ano siya Oh, shit. Nami siya Amo na nila panami nila. Yes, you can see the Molo Mansion Yan. So, amo ning nagbago ang may ngalan nga Molo Plaza. Ayan. Ang muling din bago. Where's my friendship man? And this is our
kita mapakita. Kaya ako nga, mainit. So, amo lang na. Quick live. Bye guys. Manang update ko sa Molo Subong. Manang bag-o. Ngayon dara. Subong na ko yung nag-update. Subong na ko nakakantol. Hindi na si Madam. Bye.